guys, good morning. Pupunta po kami ngayon ng Pulang Bato na tinatawag. Kaya andito kami ngayon sa andito kami sa dagat. Tumatakbo yun, no? Saan kayang punta ng mga yan, no? Mangisda? Mangisda, ha? Ay, yung bundok. Ang layo. Layo na. Nakatutok sa iyo. Ang ganda siya. Ang ganda, oh. Nakatutok sa iyo kagandahan. Ganda ba ako, ha? Guys, tingnan mo yun, guys. Sa likod niya. Yan na yung malapit na kami sa Magsawang Bato. Yun yung Magsawang Bato. Yung Nakosli. Malapit na kami. Tapos papunta na kami dun, oh. Wow. Malapit na, guys. Ayun, guys. Ito yung lugar ng Anilao, Batangas. Magaganda yung research nila. Ayan. Mga research yan. Ang daming research dito. Pili ka lang kung saan ka dyan. Puro research yan. Yan hanggang doon. Yan kasi pupuntahan namin, no? Mag-asawang Bato. Ayan. Yan ang pupuntahan namin. Yung hagdan. Ang ganda ng ayan, hagdan yan, no? Papunta yan sa taas, no? Yan. Papunta yan, may yan doon sa taas. May bahay yan doon. Kuko. Ayan, papas. Pasok si Kevin yung balik-balik. Hirap. Hirap po, yan po ang sinasabi ni Felix na biak. Mag-asawang Bato yan. Sinasabi niya. Pasok tayo sa Maliit at saka malaki. Ngayon, papasok daw kami dyan sa ilalim. Sabi nila, ano kayong ginagawa nila dyan, papasok sa ilalim. Ayan, guys. Ayan. Maalon masyado. Huwag tayo papasok. Ayan, huwag na punta. Uh-oh. Ano, nakabidyo na yan? Nakabidyo na yan. Ayan na. Guys, ito yung gusto namin puntahan. Puntahan namin ngayon. Ito, nakita nyo maganda. Maganda, oh. Ito. Yan. Tapos guys, papasok tayo guys sa Sa butas. Papasok kami sa butas. Harap ka na dun, harap ka. Okay. Hala, ang daming fish. Ito yung butas. Bis, ang daming alamang, oh. Daming alamang, oh. Dito guys. Papasok kami sa loob. Makapasok tayo kahit malaki ganito. Yung mga ganyan, huwag ka lang taranta. Kasi di ba kita ka doon, di ba? Oo. Ito yung pong butas, oh. Mababaw lang, di ba? Oo. Ikot mo tayo, ikot. Ha? Mababaw. Mababaw na, di ba? Mababaw. Kita ng baka hindi makapasok kasi mababaw. Hindi, makapasok tayo dyan eh. Pag naglaman na ng tubig. Kaya, dito mga tayo. Biyak. Tinding alon. Iikot kami, guys. Ikot kami kasi maalon doon. Masyado. Oo nga, ang daming limasag. Ayan, umikot kami guys, maalon masyado dun eh. Ito yun dito guys, oh.
Ayan. Malalim na. Ayan. Doon sa taas. Pwede patayin mo. Ang ganda dito, di ba? Dito na kami sa likod ng... Ganda dito guys, oh. Punta kami kumain doon kaya Maya guys sa ano. Doon sa kasi nakita na namin 'tong kasawang bato. Mamaya pasok kami sa butas, subukan namin doon sa butas mamaya. Hindi ka pwede humarap dito. Ayan, no. Hey guys, punta kami doon sa lumang hagdanan guys sa oh. Napakataas na hagdan. Sobrang taas yan. Ayun, pinakataas. Ewan ko ilang hakbang yan. Taas masyado. Ito yung may hagdan dito para dyan. Sa bato na yan. May puno dito guys. So, iwang gamot to guys. Yung puno na yun. Hindi nila makalasan. Parang atis. Diyan kami sumasakay kanina guys. So, ayan. Ang layo namin narating. Layo na yun bago kami narating dito. Dami kaming dinaanan natin. Ayan, may mga beach na rin dito sa unahan guys. May mga beach na rin.